sulatan. Sulatan ng titulo. Pero yung suki natin dito na RD na lagi natin nakakasama, si Attorney Seth Garcia, ay sinasabi niya basta may damage yung titulo, yung owner's duplicate copy, ay kailangan daw talagang palitan. Yun ang kanyang yun ang kanyang opinion. Yes, papalitan yung owner's duplicate Oo, copy. pero dadaan daw talaga sa Korte. kasi kailangan mapatunayan mo na yun talaga yung lupang yun. Ay, hindi lang yun. At sa totoo lang, ang ibig niya sabihin is anong klaseng damage. Kung yung damage, medyo na-poor yung location, na-poor yung pangalan, na-poor yung size, na-poor medyo mahirap yun. Pero kung yung nangangat lang ng daga yung kanto, pwede naman po palitan mo nilang buo. Na kailangan pumunta sa korte. Basta walang nabago. Na detalye. Walang aburang detalye. So, tsaka yung Depende yun sa bibili kung tatanggapin niya kung damage yung titulo, di ba? Attorney Owie? yes, at kung bibili naman sa lupa, o mga kapatid, kung bibili kayo ng lupa, favorite term natin to, due diligence. At yung diligence ng titulo, o kung ano man papel na ipakita sa inyo na nagtutulta. Kung makakuha kayo ng kopya, dali nyo kunin doon sa Attorney Seth din ng LRA. Lagi niya sinasabi, ako magagaling na po kasi humihingi ako, ano ba yung Sarap. Pwedeng ipadagtog.
Sa Tori. makakatulong siya sa pamangkin. Okay, C7100, ano ba ang pwedeng gawin? Ginamit na sa tabi ang bago mo. Hindi siya nagpagawa ng tiktik niya na so, ginawa tiktik ng kabilang bahay yung bago niya. Okay, nasaan mo na yung ano, yung bago niya? Baka naman ginawang tik-tik. Yung bago mo, Ding, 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 ding. on the other hand, Kasi ito, gawin mo. Yan. Bao dia masinlok. Ay, pipikit to ko yan. Pipikit to ko yan. Pipiyak. Itutundo ka, oh. Lawin mo yan, oh. Kargol na yan. Kaya kapipiyak. Siya, pag wala na, muli na ka. Bago tayo magkaroon ng commercial break, sinabi ko yan si Kuya Nuevo. Pag-asa naglabas ng panibagong thunderstorm advisory sa Metro Manila at ilang karating lalawigan. Report mula kay Kuya Nuevo. Yes. Naglabas po rin ang panibagong thunderstorm advisory ang pag-asa ngayong araw at maagang mga pagkulan ng Metro Manila, Batangas, Laguna at Bataan. Hanggang sa susunod na 2 oras. Pero sa ngayon naman, may pagulan na sa ilang bahagi ng Quezon Province, Quezon de Rizal at Cavite. Pero dito naman sa kabaw sa lungsod ng Quezon, matindi na ang sikat ng araw. Ako sa Glenn Buevo ng Super Radio Season of Movie. Tama, totoo. Maraming salamat, Kuya Nuevo. Itinanghal bilang Radio Broadcaster of the Year ng prestiyosong Manila Overseas Press Club. Para kilalanin ang inyong lingkod ng mga nauna sa akin ng mga taong kinukonsidera ko na mas malawak ang karanasan kaysa sa akin ay isang napakalaking karahalan ko. Pasado man ako sa panlasa nila. Salamat po, FOPC. Sa aming official YouTube channel at sa Spotify. Hanapin ang Super Radio DZBB sa YouTube at mag-subscribe. Sa Spotify, hanapin ang DZBB Sumasa Puso para mapakinggan ang iba't ibang kwento ng buhay sa Mga kapusong GMA Kapuso Foundation, mga gustong maging kapuso volunteer para mag-revamp ng school bags at school supplies para itanggap na beneficiary ng tulong hakbang sa kinabukasan ng GMA Kapuso Foundation. Volunteer, wala ka nasa 18 taong gulang pataas. Magparehistro lamang sa pamamagitan ng pagtawag sa teleponong bilang We'll see you again. Talk with you again. Padala lang po